bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight. We are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun tonight. We are young, so let's set the world on fire. Isang baso ng pixie. Hi! Sorry na sorry, di ba? Pass! Tangin na ko, hindi naman ang Kaya nga, bakit Ay, tayo na bro, 20. Yan na, daling nga mo. 20. Ah, hindi pa nabawasan. Ah, di pa. Okay. Kalahati. Sampu lang. 15, 15. Oh! X to me! Hey! Kita! Tirado ko dyan. Press na lang mo. Kunin ko na. Ida na kamiram. Ida na puro cheese yata. Hindi ka na binalasa. Gato ka, gato ka. Hindi mo binalasa. Hindi ako malasin. Hindi ka binalasa. Sinapal pa natin yan. Ida na puro cheese. Ganda ka malas man. Gana street. Pudis na naman, no? Pasok na. No, I know that I'm not